Good morning guys. It's Monday morning. Maganda ang sikat ng araw. It's Monday morning. Dapat may trabaho po ako ngayon guys. Kaso nga lang meron tayong general check-up ngayon yearly. Sa sa trabaho ko required yan yearly yan. Meron tayong general check-up. Kaya guys, today is my general check-up day. Punta po tayo ng hospital. Dito na po tayo guys. Ako'y gutom, walang pinasok sa tiyan ko, kahit tubig, kahit kape, kagabi pa, dahil bawal po siya. Nandito na po tayo guys. Okay. Update ko kayo po ha. Ayan guys, nandito na tayo. Hanggang dito muna ang update natin guys ha, kasi bawal sa loob. Kaya ulit guys, pero pa slide picture lang ko po yung mga update natin. Ayan po guys, natapos po tayo ngayon at tayo uuwi na at ito ay ilalagay na lang natin sa front. Babalik natin po ito at maghintay na lang po tayo ng result ng check-up po natin. Ang unbelievable yung result ko ngayon. Mataas daw yung parang naging high blood ako. Dati anemic naman ako. Siguro sa puyatan to. Okay guys, nandito na tayo at ito ibabalik ko lang dito ha. Okay. Hello guys, ayan natapos na rin yung kensa natin, yung check-up natin. Ako'y nagugutom dahil hindi ako kumain. Maaga pa naman, alas 10 pa yata, wala akong relo. Hindi ko dala yung relo ko. Oo. Halika, sama kayo. Breakfast tayo. Okay. Sama tayo ha. We're here. Yan, sa Joyful na lang tayo. Joyful Family Restaurant. Okay, pasok muna tayo guys ha. Pasok. Guys, ito nakauwi na tayo. Nasa bahay na po tayo ngayon. Galing natin sa ospital, kumain muna tayo sa labas and then umuwi po tayo ng bahay. At ito ako ngayon, kasi kanina pag alis ko, di pa ako naghuhugas. Ngayon, maghuhugas na tayo ng pinggan. Ayan, ang aking mga pinggan. Hindi pa siya nahugasan, kaya hugasan natin siya ngayon. Ang balita ko sa inyo guys, doon sa general check-up ko. Last year, yung timbang ko is umabot ng 60.1 kilos po tayo. Kaya nagkaroon po tayo ng cholesterol. Nagkaroon po ako ng liver fatty. Siguro yung sa mga kinakain daw natin yun like sa mga manok, yung mga fried chicken, yung mga mantika. Oo, kaya nagkaroon daw ako ng siguro yung sa mga liver fatty. Mild lang naman siya. Oo, kaya sabi ng doktor ko na kailangan i-exercise, magbawas ng timbang. As you can see naman yung mga videos ko na ina-upload ko sa YouTube natin, sa channel natin. Oo, totoo yun. Talagang yung gambaro. Talagang sinisikap ko talagang yung timbang ko bababa siya kahit man ng 5 kilo, 6 na kilo, kahit 3 kilo lang okay na sa akin. Pero sabi ng doktor ko na dapat daw bababa ako ng timbang na 6 o 7. No? Kaya dapat magiging 52 daw yung timbang ko. Sa height ko siguro na 5'5 to 5'4. Kanina 5'4 nakita ko, 5'4 yata. 5'4. 5'2 eh. Basta yun. Maliit lang ako guys ha, na babae. Tapos, yun nga, ang resulta naman, thanks to God, yung timbang natin ngayong taon na to ay bumaba ako ng dati guys, malaki pa rin siya until now. Medyo pero kailangan to eh. Dahil nga, di ba palayan, bigas na negosyo namin sa bahay. Kailangan ko magkarga ng mga sako-sakong bigas. Kaya hindi ako pwedeng magpapayat. Kailangan malakas ako.
Dahil ilang sakong bigas ang kakargahin ko niyan. O, diba? Oo, kaya siguro tama na ito. Yung timbang ko guys ay nasa 53.1. Ayan, ngayong taon na to. Sana ikip pa to siya. Oo. Yearly. Sana hindi na siya magtaas o hindi rin siya magbaba. Kumbaga, satisfied na ako sa 53 kilos po. Pero wala sa pangatawan yan. Yung buto ko siguro malalaki. Oo. Kaya kahit bumaba yung timbang ko, yung katawan ko, tsaka yung dito ko, parang yun pa rin siya. Parang walang nagbabago pa rin. Oo. Walang nagbabago pa rin. At tsaka yung liver fatty ko, okay naman daw, bumaba daw siya ngayong taon na to. Siguro nga yung timbang ko, kasi 'di ba nagbawas tayo ng timbang, yung liver fatty ko din, nabawasan din siya ng konti. Pero continuous lang tayo. Oo, continuous lang. Tapos, ang bad news guys na ma-share ko sa inyo ngayon, dati anemic ako simula nung pinanganak ako. Oo. Taon-taon yan, anemic. Kaya hindi ko maiwasan talaga na kailangan bumili kong kumain. Kailangan kong bumili at kumain ng mga atay, yung mga green leaf, sama ng spinach ba yan? Oo, yan, kumakain ako yan. Oo, pero nung itong araw na to, na-shock ako. Kasi nung pag-check sa akin, akala ko nga din anemic pa rin ako Nung kinunan ako ng blood pressure, laking gulat ko. Umabot siya ng 150/100. Oo. Siguro sa may edad na rin siguro. Oo. At saka yun siguro sa pagpuyat-puyat. Oo. Sa pagpuyat-puyat siguro nitong lately. Oo. Kaya guys, yun muna, yung update ko lang muna. Doon lang muna yung may update ko sa inyo. Yung the rest of, wala pa, hindi pa siya dumating. Siguro mga 2 weeks or 1 week or 2 weeks darating yung result ng pagkwasakin ng dugo dito. Kinunan ako na ko dito. At saka yung sa ihi ko. 1 week or 2 weeks darating ang result. Yung mai-share ko lang sa inyo, yung sa blood pressure ko, at saka yung sa timbang ko. Yun lang kasi ang nakikita ko at naiintindihan ko Ayan muna guys ha. Siguro naman, sana patuloy pa rin kayong sumusuporta sa akin. Nandito na po tayo. Nandoon na tayo On the top na po tayo. Oo, sana huwag kayong bibitaw. Patuloy niyo po akong suportahan. Kasi nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Maiyak naman ako. Ewan ko ba't ako naiyak. Hindi na. Siguro lang to yung... Basta na-enjoy ko lang yung pag-YouTube ko. Kasi hindi ko akalain within 4 months. Nasa 900 plus na ang subscriber ko. Kaya nandun yung excitement, nandun yung saya. Salamat po sa inyo guys sa pagsuporta niyo po sa akin nandun na tayo yung sa pag-edit ng YouTube. Yun talagang pinakamahirap. Yung mga contents mo, kung anong mai-share mo na mapasaya mo yung mga audience, mabigyan mo sila ng satisfaction. Yun, iniisip ko yan. Oo. Iniisip ko yan kung anong iba-vlog ko, anong mai-share ko sa inyo. Yun. Siguro itong iyak mo to, siguro yung hindi ko akalain na abot ako ng 900. Sa tulong din ng mga kasamahan ko, sa lahat ng tumutulong po sa akin, salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong suporta, na nandyan lang kayo palagi, na kinakalabit niyo pa ako na, kumusta ka na, anong problema mo, itong maitulong ko sa'yo. Alam mo, thankful ako sa inyo guys, blessful ako, blessful ako sa inyo dahil nakilala ko kayo. Kumbaga nagkasama tayo. Thankful. Yun ang masabi ko ngayon. Sana patuloy pa rin kayong nandyan sa akin. Huwag niyo po akong iwanan. Dahil hindi po ako nang iwan talaga. Kung suporta lang po at saka solid po talaga ako. Sana patuloy niyo pong i-views yung mga videos ko, ng mga free views, yung mga nauuna pa.
sana tulungan niyo po ako maabot yung 1K subscriber. Oo, yun lang po ang gusto ko. Abot ng 1K po tayo. Thank you guys. Daghang maraming salamat po. Ayan, na Tagalog, na Bisaya, na English, kahit ano na. O, kung marunong nga lang ako mag-Ilonggo din, Ilongguin ko na rin po rin kayo eh. Thank you. Maraming salamat po guys. Daghang kayong salamat sa inyo ha. Sa pagsuporta niyo kay Inday Abel Bisaya channel. Thank you so much. Thank you. Yun lang masabi ko talaga ngayon. Thank you so much lang talaga. Kumaga, ano yan? Atama Mashiro. Yung wala akong maisip eh. Yung pasasalamat lang talaga eh. Oh. Kasi hindi matatawaran yun eh. Hindi ko rin alam kung anong maibalik ko sa inyo. Yung full support nandun ako. Yung pagbisita ko sa inyo, 100% yun guys. Ha? Sana patuloy pa rin kayong sumasabaybay sa channel ni Inday Abel Bisaya. At hindi ko po kayo bibiguin. Bibigyan ko po kayo ng magandang content. Sana ma-enjoy kayo. Sana may katuturan. Hintay-hintay lang po tayo kasi nag-iisip pa rin pa ako kung ano talagang magandang ma-share ko sa inyo. Nang itong lately, yung itong mga previous na videos ko, kumbaga, yung mga nature ng Japan, buhay ko dito. Pero sa isip ko talaga mabigyan ko kayo ng much more content na masatisfied kayo. Okay guys? Sana nandyan lang po kayo palagi. Palagi niyo pong suportahan ang channel ko. And please like and subscribe Inday Abel Bisaya channel. Bye-bye guys. Pasensya na po't naiyak ako dahil ako'y natuwa o excited. Thank you so much guys. Salamat po. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.